Yo, what's up mga kapares? So ngayon guys, dinayo tayo ni Idol sa TV. Yan. Dinayo tayo sa FTI Arca South Taguig. Yan mga kapares. Sa TV yung vlog niyan mga kapares. Subscribe nyo mga kapares sa TV. And follow sa Facebook page niya sa TV. Yan. Huwag nyo palang kalimutan guys, mag-subscribe Kapares Mami TV sa YouTube. And Facebook page natin Kapares Mami TV, saka sa TikTok mga kapares. Yan. Maraming salamat pala sa pagdayo ni Idol sa TV. Sulit. Salamat. Sana makadayo kayo mga kapares. Shoutout pala dyan kay Pinoy Pudi sa TV. Yan. Child Food Crawl. Yan mga kapares. Tapos Rap Food TV shoutout. Sana makadayo ulit kayo sa parisan ko mga kapares. Mountain Dew. Ito dong. Kanila sir yan, kanila sir. Yan guys, yan. Supportahan natin guys sa TV, tapos Pinoy Pudi, Rap Food TV, yan. Child Food Crawl, yan. Dayo na kayo dito ulit Idol. Dito sa FTI Arca South Taguig yan. Shoutout na lang kay Idol sa TV. Dalawang pare. Paano na tayong tawa-tawa ngayon ha? May pantay ka ngayon.